Video ako na lang. Hanggang ganun. Sa amin din. Why? Question? Okay. Okay. Now, so pag naluto siya, so makikita yung buto, meaning best cut. So this is the supreme. Best red. Next. Mantikas be. Tignan natin ha. Sabi mo yung mga. Kasi medyo frozen siya. Black. Yun lang. Sukat natin. Aksidente manok. Kabili ka na Labas yung buto. diretso piso. Tapos pagdating dito, diretso piso. Next is, hindi natin kailangan yung buto, wing. Tanggalin natin. Hanapin ulit natin yung puti. Joint. Bone joints, no? So, ito yung naiwan natin kanina. Ito. Okay. Next is kunin natin yung chicken breast. Yeah, massage. Sexy naman ni Alex. Okay. So if we are deboning or filleting the chicken. So again, the same with the fish. Let your knife do the work. So slide nyo lang siya. Slide. Okay. Now, let's get the tender. That's the yung original chicken fingers. Now, tanggalin natin to. This is your chicken skin. Chicken friend. Now, linisin natin. So, mas maganda na matalas yung kuchilyo nyo kasi mas madaling mag-iwa. So, this is the Breast. chicken breast. Hello. Ang kinis. Ganda yung breast. Okay? Next. Ay. Ito ang laki. Ang kita. Ang liit naman ng Mana po kayaan. pagtsagaan na natin. Magawa ng parang. So, let's get the wing. Baby at. Ay, nang manok. Ito yung wing natin. Yung wing part. And we will do lollipops. Okay? Again. Join. Nangangalabit. Nangangalabit. Now, is we will do the Frenching method. So, tanggalin natin yung mga nakakabit sa kanyang litid. Then, we push it down. Down nyo. Push mo yan kapag nakuha mo na yung mga litid na nakabit. Kailangan magpura sa iyong pamilya. Okay? Lopi pa. Yung. Then, Hala. put down natin. Etang. Now, huwag kayong masyadong mag-enjoy ng pagbaba, ha? Kasi mamaya, diretso. Ang kalisa. Candy. Ilisin natin ng konti. Pagkain talaga. This is one lollipop. Hala. Another one, ito may lollipop din. Nakita niyo yung maliit na bone? Hindi So, po. kukunin natin yun. Maghihiwalay yun. Stop. Pag nakuha na natin siya, okay, baliin. Then,
makukuha natin. That's good. Another one, siyempre may mga litid dyan nakadikit. Oh, umalit. Lumibo. Alam ko manok yun na ano eh. Ano may baboy? Tapos, bababa lang. Uy, Hindi na yung babo. bababa lang natin. Sa kaling kanyan te. Okay? Now, yung wing tip natin, of course, tatanggalin natin. So, may joint ulit. Yan. Okay lang. Flower. Yan. Wala rose. Okay? Next. Laki niyan. Awin. Dun kasi te. Dirty ba? This is the chicken leg and thigh, which is the Maryland. Ang tawag nila is Maryland. Okay? One. Cut it. Ayun. May lamig. Okay? Chicken leg and thigh. So what we do is, we are going to debone this one. So paano mag-debone? Like the chicken wing, tatanggalin muna natin itong oyster. Ano yung oyster? Oyster is yung nagpo-connect sa kanya. Sa po. Ay, sa leg. Okay, ito yun. Nakita ba? So again, pag nag-fillet ka, so sama mo lang yung let the knife do the job. Okay? Next, gagawa tayo ng incision, cut guide. So yung cut guide natin, palabasin natin yung buto. Okay? So pag napalabas natin yung buto, yan, iwaan natin to. So cut guide. Okay? Pag lumabas na siya, so what you can do is, hahawakan mo ngayon yung buto. Ano yung buto? So nahawakan mo na yung buto, insert your knife, then palabas. Then do the Frenching. Now, in Christmas, para matuwa naman yung nanay niyo sa inyo, gawa kayo ng boneless chicken. Di ba? Inasal. Next is, again, kukunin mo, insert the knife, and cut. So, once it's cut, so do the Frenching method. Down. Ikaw naman.